guys! Welcome back to my channel. And for today's video, ito na yung ika-apat na episode ko for underarm whitening, which is mag-wax ako sa aking sarili nang hindi muna pumupunta sa clinic. Gusto ko muna siyang itry nang ako lang ang gagawa. Okay, so kung napanood niyo yung mga previous video ko, refresher lang kumbaga. Para lang daw kasi hindi umitim yung kilikili natin or ma-prevent yung pag-itim ng kilikili. Kailangan natin alternate yung pag-shave and then yung pag-wax. Number one root cause ng pag-itim ng kilikili is dahil dun sa pag-shave. Okay. So, tapos na kasi ako mag-shave ng aking buhok sa kilikili 2 weeks ago. So, pinahaba ko lang siya ulit ngayon. And then, yan. Medyo mahaba-haba na siya. Okay. So, pwede na to i-wax. So, napunta ako sa Watson's and nakita ko to, which is the Glamworks Hair Removal Hot Wax Kit. And then, yung price niya is 69 pesos. So, tingnan natin kung effective ba siya na pagtanggal ng buhok sa kilikili. Ito yung packaging. And then, tingnan natin sa loob kung ano yung itsura or kung ano yung mga laman or kasama ng kit na to. Meron siyang 3 laman sa loob. First, ito yung pan. So, dito sa pan, dito mo ilalagay yung wax. So, ito yung wax. Yan, color green. Cute. Pero tingin ko, isa lang yung gagamitin ko. Actually, kung makita nyo, teka pala, titin ko ha. Yan. Dalawa siya. So, siguro half lang yung gagamitin ko. And then, yung isa, siguro, gagamitin ko na sa susunod. And then, syempre, hindi mo nang pwede hawakan yung wax, diba? Mainit siya. So, ito yung ilalagay natin, yung spatula, kumbaga. So, start na tayo sa pag-wax ng aking kilikili. And, pinainit ko na siya. So, lumambot na yung wax. Sorry meron akong pot holder kasi ang init tong pot. Mix-mix lang natin. And then, start na tayo sa pag-wax. Inisip ko muna is, since yung ginawa dun sa clinic is portion by portion. So, gusto ko muna i-try kaya ng ganon sa kilikili ko. So, okay. So, mag-start muna ako dito sa aking left side. So, apply natin muna dito sa taas. Ay, ang tamit ko. Ayan natin. Hintayin muna natin ha. So, portion by portion ng gagawin ko. So, wait daw. Sabi doon sa packaging, mag-wait daw tayo for 20 seconds. So, pag medyo matigas-tigas na siya, pwede na natin ito na. Ready? That's it. 1, 2. Kinakabahan ako, in fairness. 1, 2, 3, go! Wow! Yan, kung makikita nyo sa taas na part, yan. May buhok-buhok na siya. So, sige. Bago pa siya mabuo ulit, lalagay ulit ako. Ito muna sa kalahati. So, bilang tayo. Ayan, medyo matigas na. Ready? Ready, what? Ay, parang nasakit. 1, 2, 1, 2, 3, go! Wala pa. Isa pa. 1, 2, 3, go! So, ito, pasintabi sa mga kumakain. Ayan, kung nakikita niyo yung buhok. So, medyo marami-rami yung nakuha ko. Sige, magmamadali na ako ngayon dahil parang namumuna ulit yung wax. Dito tayo sa baba.
natin siya. 1, 2, 3, go! Sakit. Isa pa. Sakit. Tingnan ko na lang sa baba. 1. Pataas. 1. Wait. Sakit. Masangkit ng part no kasi ako. Syempre, doon yung maraming buhok. 1. 1, 2. Sis muna ako sa baba. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Oh, sakit. Pero naman, oh. Ha? Ito yung mga buhok-buhok. So, lilinisin ko muna ulit. Kasi meron mga residue na iwan. So, para lang hindi mag-doble-doble yung wax. Siguro, tatry ko isang buo naman na. Isang buong part ng kilay. So, hindi pa totally lahat matanggal yung buhok. Marami pang natira. Ang ilang pala maganda dito. Ayan. Namumuo na kagad yung wax. Parang wala pang 5 minutes eh. Ayan, nabubuo na siya. Okay, natin ulit dito. Sa taas. Ayaw na niya kumapit. Kailangan kong initin ulit yung pan. Yan. Kasi namuo na siya, oh. Hindi na siya malabnaw. Okay. Be right back. Okay, so napainit ko ulit yung pan. So, ngayon naman, siguro hindi siya uubra kapag patingi-tingi yung pag-apply ko. So, yan. Natunaw na siya ulit. Okay. So, ngayon, tingnan natin muna siya parang medyo matigas-tigas na konti. Tingnan natin siya medyo lumapot. Medyo malab-malab-malab. Ayan na, medyo lumalapot na siya. So, ang gagawin ko na lang, isang buo na lang to. Tapos, kung ano yung matitira, tsatsaniin ko na lang. Since gano'n naman din yung ginawa dun sa clinic na kung ano man daw yung matirang buhok sa kilikili, itsaniin na lang. Kasi, baka ma-stress din daw yung buhok dito. Baka rin daw ma-stress yung buhok daw natin sa kilikili kapag masyado na natin siyang parang pinipilit na tanggalin. Ganun. Try na natin. Ito na siya. Medyo matigas-tigas na siya. Tingnan natin yung 20 seconds. 1, 2, 3, go! Unti pa. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Pa. Oh. Ito, sa ilalim. Ow! Sakit! Okay, 1. Nasa to. 1, 2. Hirap na ako, ah. 1, 2, 3. Ah! Wow, sakit. Meron pa natira. Ito sa ilalim, pinakailalim. 1, 2, 3. Pa rin mga natirang buhok. Pero, so far, okay naman. Yung, parang ang tinarget talaga ng wax is yung gitna. Pero yung mga nasa gilid-gilid, meron pa. So, tutuloy ko lang ulit bago magbuo na naman yung wax. So, yung mga hindi pa natanggal, yun. Talaga ko ulit. So, yan. Ganyan itong part na to, may buhok pa.
Marami. Last na to, kasi pag hindi pa nakuha yung buhok, tsatsaniin ko na siya. Okay. Ito, okay na to. Okay. In 3, 2, 1, go! Then next, this one. Ay, kuha, wait lang. Aray! 1, in 3, 2, 1, go! Yay! Yay! May natira pa dito. 1, 2, 3. So, diba? Compare mo naman dito. Oh, ha? Okay. Dito na tayo sa kabila. Hindi ko isang buo na siya dahil namumuo na naman yung wax. Okay, good job. Isang buo to. Ito na patsi-patsi. 1, 2, 3, go! Ano ba to? In 3, 2, 1. Ito medyo carry pa. So, marami pa siyang busok pa rin. So, maglagay ulit tayo. Sana kumapit pa yung wax. Parang ayaw na niya. Kailangan ko na naman siya initin. In 3. Marami pa yung papawisan ako dito sa ginagawa ko ha. In 3, 2, 1, go! Yeah. In 3, 2, 1, go! So, tingin ko, initin ko na naman yung pan kasi medyo hindi na kumakapit yung wax. Okay. Babalik ulit ako. Okay, so lagyan natin ulit ng wax. Ah, init. Ow! In 3. Ha, pasakit tong wax na to. Parang gusto ko na lang lagi mag-ahit. Please, ganda. 1, 2, 3, go! In 3, 2, 1, go! Namumula na siya. Parang kailangan ko na medyo kailangan ko mag-stop. So, okay naman na yung sa gitna. Ililinisin ko na lang yung banda dito sa gilid tsaka sa taas. Dito. Inis ako meron dalawang book sa ilalim, hindi siya makanggang. Kung dalawang natitirang book sa ilalim. In 3, 2, 1. Yan, nakuha na siya. So, last na. In 3, 2, 1, go! Grabe pinagpawisan ako dito sa pag-wax. Kung nagustuhan niyo tong video na to, please don't forget to click the thumbs up. If meron pa kayong mga comments or suggestions, you can write down sa comment section below. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Okay guys, thank you for watching. Bye!